set of questions will come from uh, Jeman Villanueva of Orange Magazine. Uy! Sir Jeman. eto'y kaibigan din natin talaga, si Jeman. Hi, sir! <laughs> <laughs> Poging pogi. Kamusta sir. naman? Congrats, sir. Congrats sa pagbabalik. Salamat, sir, oh, so, ikaw muna, sir, kasi ikaw yung pinakakakilala ko. So, gusto ko lang malaman yung ano mo, yung mga naramdaman mo Uh, after ng lahat ng na nangyari and nawalan ka ba ng ng yung ano mo na ipagpatuloy pa yung pagdi-DJ? Well, to be very honest with you, Jeman, at syempre sa lahat ng mga iba pang mga kasama natin dito, um, it, was, it, was, really hard, you know. saying hard is, is actually an understatement, you know. Um, syempre, uh yung yung first ano pa lang eh first few months of uh, 2020 uh, kung saan pumasok na ang pandemya uh, for for us radio personalities uh, working from home and starting something na uh nag-stream ka na lang from from where you are is actually ano ne eh, uh, isang malaking adjustment pero we considered it ako personally I considered it as an adventure. Parang ui bago to, bago to. Sige game. Tulungan natin lahat ng mga kasamahan nating DJ na makapag uh, broadcast from home. Ayan kasi nga may pandemya and then the, alam naman natin medyo strict yung protocols sa ABS-CBN uh, para hindi na rin kumalat yung yung sakit that time, di ba? So habang nasasanay na kami noon doing shows online while still maintaining a, a steady uh, music sweep on air. Parang yun na lang ang, ang naririnig sa radio that time. Saka naman dumating yung sunod-sunod din na pagsubok about about uh, the company's franchise, di ba? So, um, to be very honest, oo, nakakapanghina talaga. Hindi lang ng loob, pati ng tuhod. Siyempre, di ba? Because it saps all the energy from you. It, it gives you uh, thoughts na mga bagay-bagay parang parang nagkarera yung mga thoughts sa isip mo and then it gives you anxieties 'di diba? so lahat ako personally lahat ng yan pinagdaanan ko and then uh dumating pa yung time wherein we had to uh, temporarily say goodbye to most of our friends and workmates and it was also very hard uh, uh, speaking on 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 the point of view of someone who was left behind it was very hard kasi parang gusto mo silang yakapin pa rin but you have to let go and let them you know find their own uh, um, well-being na rin di ba kasi hindi, hindi pwede, you can't hold on to them without any any promise na kung anong pwede mong ibigay sa kanila so especially with what happened sa amin sa MORR sa Manila um, uh, being suddenly pushed into this sort of uh, uh kuya position uh, personally for me, nagat eh, na natakot, natakot ako at first. Pero, you know, ika nga, ika nga sa TikTok, challenge accepted. And yung pagmamahal na lang talaga namin sa isa't isa, sa mga naiwan, and of course, our, our love and loyalty for the company, it's, it's what fuels us every day. Uh, it, what, it, yung tanong para sa akin, it, what, it, it's what is fueling me every day para pagbutihin yung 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 trabaho pa rin and sa ngayon uh, I can't say I've I've totally healed no but you know uh, I try uh, I try to uh, smile and and uh, treat every day as a new day and a new uh, uh, blessing na binibigay sa atin ng boss natin dun sa taas yun yun Sir, saan nang gagaling yung drive, yung passion, yung, yung loyalty? Bakit, bakit you choose to stay? Samantalang, di ba, you can have an option naman. And yun nga, sabi mo, minsan nakakapanghina ng loob. But for you, bakit mas pinili mo magstay and magpaka-loyal? Well, sabi ko nga, di ba, I've, I've been with the company for 24 years now. And they have taken care of me. They have, they, they have taken care of me. They have uh, shown that... Um, Uh, kung ano talaga yung yung totoong essence ng pagiging isang kapamilya. Uh, sa lahat ng pagkakataon, hindi naman hindi naman agad-agaran na nandiyan pag mayroon akong uh, mga problema na dinudulog din sa kanila. Of course, we we have to understand that, you know, marami ring rin kailangan tuunan. Pero ay eh, ika nga ano eh, um, it's it's a matter of uh, giving back naman. Giving back. hindi uh, hindi hindi ko sasabihin yumaman ako sa pagtatrabaho sa ABS-CBN, hindi yung material na bagay, pero yung mga lessons that I've learned over the years na ini-instill sa akin with the way they treat their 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 talents and employees. Yun yung tinetreasure ko hanggang ngayon sa isip at sa puso ko. That's why I chose to stay. I mean, I, I, had offers from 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 Mother Lily, from Robitan, you know, say ko, hindi, hindi. Meron, Siyempre, may merong mga chance, may chance na talagang umiba ng direksyon eh. But but still, you you stay with with the uh, whom you love, with what you love. Ayan, in spite of ano kung ano pabor ang hihingin sa iyo. Galing sir. So sir, bago tayo magkaiyakan, about the show naman. <laughs> uh, paano to sir? Mas maluwag na ba kayo? O may censorship pa rin ba? Uh, lalo na sa Kumu, alam ko parang may mga rules pa rin na kailangang i-follow. So ano yung mga pinaka-restriction pa rin? Same ba rin ba ng kung paano ka nag-FM? Well, most definitely, halos parehas lang din naman. Uh, we, we, we told our talents, our hosts, na kung ano yung, yung sa palagay mo is, is still morally right and correct, eh, dun ka. Diba? You, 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 can, you can give uh, entertainment, you can have fun, you can uh, uh, be off of, uh, ano tawag nito? Uh, pwede kang hangaan ng mga tao without being vulgar, without being uh, overboard. So kung ano yung, yung, yung dati na nating pinapairal, uh, I think ganun pa rin naman. Uh, tama naman ako. Uh, ba diba, guys? Would you agree with me in that? Na wala naman tayong ano wala tayong uh, ikala, uy, online pwede tayo magmura. <laughs> walang ganun, walang ganun, syempre, 'di ba? But, and still o, we, to we to still yun. carry we still carry the banner of of uh, ABS-CBN. Mm -hmm. Yes, yeah, so tsaka there is such a thing na 'di ba may, uh, kahit naman sa eskwelahan natin may itinuturo sa atin ano, uh, yung media responsibility. 'Di ba? Na hindi yun naman yung uh, isa sa mga itinuro sa amin ng uh, ABS-CBN, 'di ba? Pwedeng mga nagkamali rin na kami noon dahil sa sobrang uh, mashot pa naging at ease, ano? Ah, uh, pero hindi pa naman ako namemohan. Ah, uh, pero ganun 'yon eh. Ah, uh, tama 'yon uh, basta alam mo na morally upright naman yung sasabihin mo or meron talaga mga terms na, na you, you just have to uh excuse na walang uh, ibang uh, description eh. ba? Diba? Pero nandun dapat talaga palagi yung uh, responsibilidad natin dahil mas marami yung uh, mga nakakapanood sa atin ngayon, mas uh, may uh, access yung mga bata diba na isa tayo sa mga nagii instill sa kanila on uh, what to and what not to say in public 'di ba uh, uh, kaya responsibilidad na nating mga DJs yan while entertain, kay uh, uh, haba na entertain tayo hindi naman tayo dapat maging katulad ng mga uh, kung nagpapatawa man tayo katulad ng mga uh, stand-up comedians 'di diba, na nagmumura ayan pero doon lang yun eh oh may age limit pagka pumasok tum pero kapag ka pumasok ka sa programa na katulad ng uh, MOR Entertainment, uh, responsable yung mga host dito. At hindi pagmumura yung, uh, o hindi mga vulgar na mga terms yung uh, gamit namin. Dahil uh, feeling ko yun yung uh, uh, pinagkaiba no? sa skill level uh, ng mga nando -doon sa entablado tsaka yung mga nandoon, o oh, nandito sa online streaming. Ah when we do That's things na, we do it the kapamilya way. So, yun yung malaking pinagkaiba natin sa ibang mga streamers dyan. The kapamilya way. Woo! Kapamilya way. <laughs> yeah! <laughs> last question. Ay, okay. Meron pa ba? Sasagot? Well, last question na lang po. So, paano nyo naman makokontrol yung mga yung mga guests nyo sa mga toward incident na ganito or meron din bang nagdi-display na or masa, meron din bang magsasanction sa inyo kung nagkamali yung bisita nyo on air? Well, siguro uh, the, the, best way we can do that is by uh, pag-brief uh, ng maayos sa mga guests natin. And we, let's say, we always have a button, uh, we, have, we always have a finger ready to push any button. Yun na lang siguro yung pinaka din. Parang sa radyo din, pag nafe mo na yung caller mo dati or yung guest mo na na live na nasa studio eh magmumura na handa na yung kamay mo eh handa na yung kamay mo i-off yung mic niya same, same siguro with with us uh, here Pinalag uh, pinalad naman tayo na meron pa rin tayo kahit papano na technical support uh na meron tayong mga tech meron tayong mga producers na nakaantabay sa bawat programa uh, to avoid any untoward incident na pwedeng-pwede nating patayin kaagad yung stream kapag uh, let's say sabihin natin na talagang Uh, merong nagtrip at biglaan na lang na nagwala, di ba? While, while being interviewed. Uh, pwede natin siyang ibaba. Uh, we can, we can, we use um, different kinds of, of uh, third-party streaming apps. So, kagaya nito, pwede tayong magzoom, zoom pwede tayong mag-streamyard, we have OBS. So, pwede natin siyang tanggalin kagad dun sa stream uh, para hindi na dumating dun sa punto na pare-parehas kami magsisisi. <laughs> At saka po. Parang, sorry. I, actually sir sa atin po I think ABS-CBN and Aboy Entertainment has been successful in instilling the kapamilya way sa mga viewers natin at mga listeners 'di ba in uh, glorifying God always the time and syempre service to the Filipino people and when you show that kasi it will attract good audience as well. So kung nakaka-attract ng good audience more or less you have the same values. Na sila nag guest, more or less alang nila na. I am in ABS CBN, I am in MR Entertainment, and they will also reflect those values. Tama? Thank you. More power, MR. Thank you, Geman. Thank you. Thank you. See you soon. See you soon, bro. Stay safe. Oh, no, sir, Eri. Uh, Ayan, ayan. For our next question, we have uh, from push.com, Kiko Escuadro. Hello po. Hello, Kiko. Hi po. Uh, sir, uh, related lang din sa question ni Jeman kanina po. Uh, magbigay po ba ng assurance si ABS-CBN po ba sa atin po para po ituloy po natin yung ginagawa po natin na service uh, for na kapamilya po? Well, yes. Yes. Uh we have we have uh, we have been assured na itutuloy-tuloy natin ang ang pagbibigay ng serbisyo via MOR entertainment uh, at least dito muna sa ating different online platforms ayan so we were binigyan din kami ng creative uh, freedom to come up with programs na sa palagay namin eh, ay fit talaga to sa sa na, sa sa different time blocks natin within the day uh, even yung mga content na mat matutuwa pati yung mga TFC subscribers natin na kasi we, were st we are still actually um, streaming our content sa ating mga kapamilya overseas via TFC at ngayon nga winelcome we na rin natin ang pag uh, pagsali natin sa I1 TFC so um, yes management has been has been there with us holding our hands uh, from day one para maisaayos din kung paano yung magiging lakad natin uh, during this new uh, ano talaga new endeavor na pagdadala natin ng MOR into MOR Entertainment. Sir, masasabi mo po ba na parang uh, nagbabago na po yung landscape po ng radio? Dati po kasi a uh, frequency po yung ginagamit po natin. Ngayon po nasa digital world na po tayo. Uh, kayo po mga personality, lalo ka po sir, uh, kayo po sa radio. Ano, paano mo po masasabi yung pagbabago na to? Ah, nakakasabay po ba? Lahat po ba ready na po ba yung mga listeners po ba natin na sumunod po sa atin sa digital world po? Well, uh, if i base natin yan sa dami ng uh, viewers natin for every stream that we do, for every program that we have, I think it's safe to say na we are slowly but surely educating and entertaining our kamorgadas and our kapamilyas at the same time. So, we are slowly breaking it to them na eto na, dito na tayo. And maganda naman ang reception nila. So, gaya nga nung tinanong mo, sinabi mo kanina, matagal na rin tayo dito sa industriya and we've seen uh, a lot of uh, ups and downs ng radio industry. And this time, I think it's it's safe for me to say na yes, kaya natin ginagawa ito. We are actually pioneering this new age of quote unquote radio. We are pioneering this the way we are uh, uh, bringing their uh, bringing our shows and programs sa mga kapamilya natin via online and para ika nga ano na uh, mauna na tayo siguradong susunod sila eh. di ba uh, ano nga yung kasabihan na yan uh, uh, once you build it they will come something like that it came from this uh, Kevin Costner movie ayan so gawin mo pupunta sila and that's what we're doing right now. We're pioneering uh, this uh, uh, form, this this uh, sort of of uh, uh, radio nga sinasabi ko na, na ng pag, entertainment sa mga tao. And last na po sir, ah uh, ano po tayo nag-reach out po doon sa mga uh, kasamahan po natin sa trabaho na nasa provincial po, tulad like po sa Mindanao, sa Visayas po. ah uh, kasi po di ba po, uh, radio po, uh, nag-iisa po tayo ng mga uh, ginagawa po sa time slot po doon, Paano po natin 'yung market paano po natin pinag sa po? Well, what we did was we cross-posted all our streams. Yes. When we were actually September pa lang uh, last year, we were already testing on how we can we can do this programming which we came up with right now. Yes. So, sa kabutihang palad naman, well, we, we we went through bumps and humps din naman. Uh, pero Uh, ika nga, hanggang sa napunta na dito sa kinatatayuan natin ngayon, uh, what we did first was to cross-post all our content to all MOR uh, Facebook accounts of all our MOR stations nationwide. So kung ano yung programa, for example, ni ni MOR Cagayan de Oro uh, that time. For example, More sa Umaga Cagayan de Oro napapanood siya ngayon sa lahat ng Facebook pages ng lahat ng MOR stations nationwide. Sa Manila, sa Lawag, sa Baguio, sa Palawan, sa Davao, sa Cebu, sa Iloilo, and kung saan-saan pa. So yun yung isang naging strategy namin to gather all our kamorkadas, all our listeners that time, to gather them na, uy, uh, for example ako, si Manila listener, ay, yan pala ang itsura ni Maki. Yan pala ang itsura ni Bastic. Oy, ganda pala nung programa nila Jackie G. Uh, ba? Diba? So that was our way. That was uh, our, our uh, formula na ginamit in actually uh, trying to reach out doon sa mga localized na mga fans natin, mga fan base natin. Even with Manila, um, uh, natutuwa din kami na sobrang uh, pag tinignan mo yung comments sa Manila pages, hinahanap nila si David Bang, hinahanap nila si Maria Filingera. Yes. So it means, para sa amin, it meant na, uy, the formula worked. The formula worked. And we will just keep on improving this until talagang uh, naging habit na ni ni isang kamorkada sa Iloilo -ilo na every time pagdating ng gantong oras, hindi na niya iisipin kung saan local nang galing yung tao eh, na mapapanood niya. Isipin lang niya, MOR Entertainment to. Ganun. And sir, uh, last na talaga, ano na lang po masasabi mo na parang uh, hindi po yung station yung tinitignan na ngayon? Ang tinitignan na po talaga yung, ah, I mean, uh, yung hindi po yung personality ang tinitignan po ngayon, yung radio station po talaga yung tinitignan. Kasi po kahit po, marami pong mga nawala, pero nandito pa rin po yung mga listeners po natin. Ano po masasabi mo po? Personally, I'm very happy with that. I'm very happy with that. Kasi nga uh, yes marami tayong mga malalaking pangalan na nawala sa atin. Pero at least uh, it's still the programming they're looking at. It's still the programming that they're enjoying. And sabi ko nga, may mga nawala man na mga malalaking pangalan, ang mga natira ay malalaking pangalan din naman. So hindi natin hindi natin talaga susukuan na i-build up itong mga personalities, the talents that uh, Uh, who, who chose to stay with us, yes. and uh, we will we will never stop in, in promoting them in in uh, in uh, making people realize na eto, they're following uh, maybe even worse than uh, our former teammates na medyo muna with being with us. Lang po, sir, salamat po. congratulations po. Thank you po. Salamat, salamat Kiko. Thank you Justin, again. Thank you, thank and you.